At may biglaan pong nangyari. Sorry Chang, sorry. Ayan siya. Alam naman naisip ako. Kasi sobrang hilig kong manood ng mga Hollywood movies, mga pelikula ang gawa ng Hollywood. Alam niyo yung feeling kapag nanonood ka ng pelikula nila? Talagang mapapa sa galing nila, focus ng character, tapos gumawa ng scene, mag-color grade, yung mga kulay, di ba? Ma-amaze ka eh. Mapapaisip ka paano nila hinahawakan yung camera, paano nila kinukuhanan yung ganun, na close up, paano nila kinukuhanan yung magagandang view, tapos magagandang shots ng mga camera kapag gumagalaw na ano yung gumagalaw. Ang sarap niya panoorin, sobra. Promise. Kasi pag ako nanonood sa sinehan, grabe na papa. Oh my God! Ang ganda nun. Ang mabibitin ka, parang gusto mo pa ng part 2. So may naisip ako, ano kaya kung subukan ko rin gumawa ng cinematic B-roll? At kakailangan na natin ng model. Kung naisip kong kunin na model is si Mr. Richard Lawrence, aka Chang. Chang. Matangkad siya, masculine, pogi, basketball player. Simpleng B-roll ang gagawin natin. Tour lang dyan sa... Dyan lang. So yun. So, wait lang ha. Nakausapin ko lang si Mr. Richard Lawrence, aka Chang. Kuya Chang, pwede ba tayo mag-date mamaya? Kita tayo sa labas. Sige, gusto ko yan. So yun nga, na-approve na ni Kuya Chang yung ating invitation. And alam mo, kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Kasi wala talaga akong experience. Gagawin ko yun para sa inyo. So let's start with... So tinignan ko lahat ng locations ngayon kung available siya para dun sa shots na gagawin natin kay Mr. Richard Lawrence. Dito siya maglalakad. Dito siya mag-close up din para makita yung medyo view ng Dera Dubai. Tapos yung metro station, as you can see, dito siya. Makita, likod. Ayan, kung nakikita nyo dyan. Kung makita, okay. So dito sa banda, ayun yung metro station ng kabila, tapos yung kabilang side nandito. Dito kami kukuha. So dito siya maglalakad, yung slow-mo. Ayan, dito. Saka papunta doon, pabalik. Ayan. Then para sa down shots niya na paglalakad, doon dapat siya gagawin. Pero sa ngayon, sobrang aga pa at maraming kotse. So bandang hapon namin gagawin yan. Next location niya, dito. Banda. Ayan. So dyan siya maglalakad din. At syempre close up. Saka yung pinaka last shot na. Hello po. Yes. Ano mo? Kaya yung stamp mo? Okay ba? Ayos mo. Ganda ng mga relo. Wala kayong sale ngayon kuya? No sale? Hot sale. Which one? This one. Here, 50. This one is about 50%. This one are 50. And the other are 30. Oh. 30 to 40. How about for girls? For girls? Baby girls? So you just keep it out. This one also? Oh, this is...
Flight. Hirap. Really good. How much the minimum price? Minimum price is 340. Saan na tayo ngayon? Huh? Saan na tayo ngayon? Uwi na. Di ba tapos yung photoshoot natin? Ah, di ba pala may ano ba? Oo, di ba? Ang photoshoot mo. Next ano yan? Ang tawag niyan, Dre? Yung shoot? Oh, next. Next. Next shoot. Ready na ako dyan, Dre. Parang nasanay na ako. Hindi, may tanong ako sa'yo. Alam mo to, sigurado yan. Ilan ang buhok sa kiligili mo? Baka magtanong kayo, galing po kami G-Shock, nagpatatak lang yung aking kaibigan dito. Para daw sa documentation niya. Bali, masyado kami maaga lumabas, so sobrang liwanag pa sa labas at hindi kaya ng camera ko yung sobrang liwanag, so baka mawala yung ibang quality. Nag-decide muna si Chang na magpagupit muna. Altansik Salon. Kung gusto niyo magpagupit, halagang 50 dirhams lang po. Kung magaling yung nagugupit dito, si Kuya Lemar, so pwede mo kunin yung number niya. Tapos, drop by ka dito, chat mo lang siya kung papasok siya o hindi. Para sigurado kang kabayan yung magugupit sa'yo. Medyo tagal itong pag-aantay, so magtsatsahin muna ako. Saan na tayo? Punta na tayo dun. Sa creek na tayo pupunta. Creek. Ready na ba yung bagong gupit mo? Sabihin ko kay Wena, next Tuesday. Busy ako kasi may shoot ako eh. So, nasa last location na po kami. Ayan yung sunset. At ito yung aking model. Yung aking model boy. Sige nga, paano yung makakuha mo? Yun! Ayan sinasabi ko. Tapos, ito yung area. Anong lugar nga ito, Chang? Creek. Ah, Dubai Creek. So Dubai Creek, pwede kayo magbangka rito papunta sa kabila. Papunta sa Old Souk. So, next vlog na lang po yung papuntang Old Souk, no? Kasama ko pa rin yung aking big guy, si Boss Chang. At may biglaan pong nangyari. Akala ko nahulog ko yung wallet ko. Nasa bag ko lang pala. Kawawa naman yung aking kaibigan, tinabalik ko pa. Naghiwalay kami ng lugar, so para makita namin kaagad. Pero false alarm ko pala yun. So yung aking kaibigan, ayun na naghanap. Sorry Chang, sorry. Ayun siya. Andito pala sa bag ko. Okay na. So, malinaw na. So, yun guys. Thank you so much for watching the video vlog and video b-roll ni Mr. Richard Lawrence. And hope you subscribe already. And if you like this video, hit the like button and hit subscribe button syempre. If you want more of my videos, hit the notification bell kung nasan man sa part na yun sa baba. Di ko alam kung saan banda. And kung gusto mo ko i-follow sa Instagram, pwede rin. So, salamat sa panonood niyo na maraming salamat. God bless you guys. Hope see you soon again in my next vlog. Maraming salamat. Stay tuned. Peace. Wait lang, may nakalimutan kami. Nabilang mo na ba kung ilan yung buhok sa kilikili? Hindi pa rin. Okay. Next video, sasabihin namin sa inyo kung ilan.